guys, magpapakulo muna tayo ng tubig na may Maggi at saka pamintang buo. Tapos pag kumukulo na, unahin natin ilagay yung carrots. Pag kumulo na ng mga isa o dalawang kulo yung carrots, susunod mo yung patatas. Kasi mas matagal maluto ang carrots. Tapos pag natansya mo na medyo half cook na, isunod mo na yung mga ibang gulay. So, ipalas mo yung madaling maluto. Yan, tulad ng green pepper. So, ito na yung chicken natin. Lalagyan natin siya ng isang rob. Yung gulay guys, half cook lang siya kasi lulutuin pa siya sa oven. Yan, 1 cup of rob. Curry powder, half a spoon, onion powder, garlic powder, turmeric or curcum powder. So lalagyan natin siya ng barbecue seasoning, chicken barbecue seasoning. Konti lang. Plus coriander powder. Depende guys yung dami ng ingredients mo or mga seasonings dun sa manok. So, depende na yan sa panlasa mo. So, ako kasi tansyado ko na yung magiging lasa niya doon sa inilalagay ko. Tapos, lagyan natin ng mixed herbs plus ground pepper. Plus Maggi powder. O yan yung may mga mababangong pang-amoy nila, mga basil, mga rosemary. Yan yung mixed herbs, mga spices. Isang bote, 4 na flavor ang laman niya. Garlic paste plus pressed na garlic, onion minced plus ginger. Syempre di mawawala yung ginger kasi manok siya, plus pressed parsley. Yan, kung gusto mo maanghang, lagyan mo konting sili. Pag ayaw mo naman, wag mo na lang din lagyan. So, lagyan natin siya ng konting oil. Siguro mga 1 spoon oil. Then, mix. Pag nalamas ng mabuti sa manok, takpan siya, tsaka ilagay sa rep. Mga 2 to 3 hours or 4 hours. Ayan, ilamas-lamas mo siya dapat sa manok para kumagat yung lasa niya. So, ito na siya guys. May plastic na ilalagay natin sa rep ng 2 to 3 hours. Pero mas maganda kung magluluto kayo is magdamag para mas malasa siya hanggang buto. So, after an hour, ito na siya. Lalagay natin dito.
Tapos ilalagay natin siya sa puron. Ganito lang siya guys, kukulubin mo, tapos ilalagay natin sa puron. Lambot siya. So ito na may gulay na pinakulong natin. Dapat half cook lang siya, pinakahuli yung green pepper. So pag ganyan niya, itsura niya guys, okay na yan. Alisin mo na i-cover sa ibabaw. Ilipat mo na sa taas yung init. Tapos, alisin mo yung cover sa ibabaw. Ilagay mo na yung mga gulay sa paligid. Ayan, cook mo siya ng 10 minutes. So, eto na siya guys. So, done na siya. Pwede na natin siyang ilipat sa tray or may